Saudi? Saudi? Nasaan dito Saudi? Oh, parang yun na. Ina, usa man nag-practice mo. Duha nga narba mo ilig karong sunod semana ra ba? Dagi kulangan din me. Kulangan wa din mo ilain nga pambato sa o man na yung team unya nga. Wa mo digon. Wa di mo kibaw nga ang inyong kauban sa una nga si Buti nga naabot naman gikan sa Saudi. Kato kay mo ang sinaligan ninyo. Naa sila ha, tawag kay para mag-practice mo. Sige. Buti! Dayo dire kay mapakti na ta, pit ng liga. Oh. Patubang. Wow, kada ba? Oh nya, hapit niya gisna ka chocolate kay gikan mo sa Saudi. Oh. Sige. Sama po si Buti. Padua ko man jud ko niya basket. Pwede siya kabantay na ako. Mabayi naman ko. Uy, Wati. Ikaw na Buti. Uy, ako tani Wati. Uy, nabayi nagyud ko. Na, usa ka man naturon, liga na mugma. Oh, pasagdahilan ng liga. Uy, kabaman dyan po mo crossover, Wati. Ye, ang sound daw. Ano na siya pag crossover, Wati? Nabe, kuno nga na. Coach! Na si Buti. Buti. Ayot, anong beauty? Uy, beauty. Mao ni si Buti. O, ako tao ni Coach. Oy, Oy, nailang nga maay mo crossover ang inyong sinaligan na unsa naman. No, unsa man tayo ni kaon nimo to sa Saudi nga nahimo na makang babae in town. Oy, tot lang ka ni bungot Coach. sa Oy. halo. Kung mauna si practice ay pag binabay pag Ano lalaki. pinapay sa kanipis ba na? Tiyan oh. Naapay imong kigol piting ito. Ay, magbasa. Asa, kitag lang. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?